sa kailiwayway ng baliwag ng ang singsing Sing ng dalagang marmol. Ito ay recording ng LibriVox. Ang lahat ng recording ng LibriVox ay nasa public domain. Para sa karagdagang impormasyon o para magboluntaryo bisitahin lamang ang LibriVox.org. Recording ni April Gonzales Ang singsing Sing ng dalagang marmol Mga nangyari sa paghihimagsik ni Isabela de los Reyes y Florentino Isinalin muli mula sa Kastila ni Carlos B. Raimundo sa kailiway-way ng baliwag. Magandang binibini. Sa bilang ng pahayagang Tagalog, ang kapatid ng bayan na nauukol sa ikalabing apat ng Setyembre ng isang libo siyam na raan at lima, nabasa ko ang isang lathala na ganito ang sinasabi. Naging dahil lang pupusok na paghahaka ang mainam na katha, novela, na sa pamamagitan ng lagda ng isang kilalang manunulat, ay aming inihahayag at ipinalalagay ng Isang tik-tik na ang dalagang marmol ay nananagisag sa kapalaran ng Pilipinas. Nabagamat ngayon tila tumatalikod sa kaawa-awa nating bayan, ngunit sa wakas ay gaganapin din ang kanya pakikisang dibdib kay puso. Taong may malaking kabuluhan sa katha. na sunod sa mga tiktik ay nananagisag naman sa kahulugan ng diwa o ng mithi ng bayang Tagalog. May balita kaming sinali na raw sa wikang Ingles. Ngunit sinasabi naman ng mga taga-Bulacan na ang dalagang marmol ay walang iba kundi si binibining liwayway na taga-Baliwag. Pagkat ang kanyang mga kagandahang iginuhit ay siya lamang tumutugon sa mga pagkakakilandan sa katauhan ng nasabing binibining. Talagang tunay ngang nakahahanga ang kagandahan ng dalagang liwayway, ngunit tinami na babatid kung siya nga ang tinutukoy ng nasabing manunulat at ang amin lamang masasabi ay yung na ito sa Espanya sa kanya sana tayo makapagtanong. At sa El Grito del Pueblo, ng ikadalawang puna sinabing buwan, ay napalathala naman na dalawang piling guro sa pagtugtog ay nagsikatha ng isang tanda de vals na kuha sa guni-guni ng kanilang pagkabasa. Sa kathang nasabi at yaoy sadyang sa inyo nila ipinatungkol. Ang mga balitang ito'y nakagulo ng aking isipan kaya ako humanap tuloy at nakakita naman sa mga natitipo ng nasabing pahayagan ng isang aklat. Natunay at matatawag na mga nangyari sa paghihimagsik natin ng isang libo walong daan siyam na ang linalaman. Ngunit kung tatarokin, ay makikita ang kahalo ng isang maliming pag-aaral sa mahalaga at tangi ugali ng ating mga kawili-wiling babae. Kahit ang anyo o ayo sa malayo pa naghihimato gawa ng isang dakilang mananulat na may lubos kinabatiran sa ating mga kasaysayan. Ilinalahad e ng katha, na bagaman parang marmol o yelo, ang babaeng Tagalog dala ng malaking kahirapan kung ligawan. Dapat kung umibig ay may kaya namang magtiis sa lahat ng hirap. Akin ngang tinagalog, at yamang ikaw po ang itinuturo ng inyong mga kababayan na parang dalagang marmol, sa gayoy wala ng iba pang marapat, Paghandogan nitong aking pinagpagalan kundi kayo, pagaman din ninyo kilala ang aking katauhan. Carlos B. Raymundo Katapusan ng Sakay Liwayway ng Baliwag Recording na April Gonzales ng Cavite Unang kabanata ng Ang Singsing -sing ng Dalagang Marmol ni Isabelo de los Reyes isinalin muli mula sa Kastila ni Carlos B. Raimundo. Ang LibriVox recording na ito ay nasa public domain. Recording ni April Gonzales. Unang kabanata. Matapos ang kasindak-sindak na laban ng nangyari sa mga Tagalog at Amerikano sa Kingwa, lalawigan ng Bulacan ng ikadalawang putatlo ng Abril ng isang libo daan siyang na siyang ikinapatay ng Coronel Stotzenberg sa kapitan at iba pang mga kawal Amerikano Kaming mga Tagalog naman ay nagsiurong sa sibol, at sa isang bahay gamutan ng aming mga kawal ay natagpuan ko ang isang matapag na pinunong Tagalog. Bahagya ng makagalaw at makapagsalita dahil sa marami niyang sugat. Malaki ang awa sa kanya ng lahat ng taong nangaroroon, at siya na lamang ang napag-uusapan at lubos na pupuri dahil sa kanyang kabihasnan sa pakikipaglaban at sa kapusokan sa mga pakikipagsagupa. At sa katotohanan, kahit mamatay na lamang ay pilit pa niyang napaurong ang malalakas naming mga kaaway. Nang aking matanto ang labis na paglilingkod ng bayaning ito sa ating bayan, ay pinagsikapan kong siya'y alagaan, bagaman wala akong pananalig na siya'y maaari pang mabuhay. Ngunit aywan ko kung sa kabagsikan ng bisa ng tubig sa sibol, ang pinunong ito na puso ang pangalan. Isang araw ay dinilat ang mga mata at nagsalita ng ganito. Sino ka man po, maawaing kapatid na nag-alaga sa akin, kayo'y pinasasalamatan ko at ipinamamanhik sa inyo na huwag mo na pong lubhang pagsikapang ako'y agawin sa mga kukunang kamatayan. Pagkat batid kong di ako mabubuhay dahil sa aking mga sugat at lalong-lalo pa dahil sa kainitan ng lupaing ito. Ngunit napakatamis sa akin ang mamatay sa paglilingkod sa kapuspalad nating bayan. Ako na kailan may di nakababatid kung paano ang pag-iyak ay kusang tumulo ang luha ko't niyakap ang bayaning halos ay naghihingalo at ani ko. Huwag ka pong mangamba, matapang na pinuno, pagkat nagsisimula na kayo sa isang panggaling. Mangamba ang sinabi ninyo, ang sagot ni puso. Di ko nakikilala ang pangamba ni ang takot, ngunit kung inyong mababati, gilaw na kaibigan, ang lihim ng luntay-luntay kong puso, marahil kayo rin ang tutulong dala ng inyong pagkahabag, upang madaliin ang pagkamatay ko at nang masabi ang ganito'y itinuro ang kanyang singsing -sing sa daliri at bago magpatuloy. Kaibigat kapatid, ipinamamanhi ko sa inyong mangyaring pag-ingatan ang singsing na ito pagkamatay ko, nang di maalis sa aking bangkay at malibing nakasama ko. Ay katoto, kung inyong malalaman ang pinanggalingan ng singsing -sing na ito. Hindi itinuloy ng pinuno ang pagsasalita pagkat di napigilan ang kanyang luha sa pagkaalala ng kapaitang kanyang nilalasak. Inalagat akong siya'y kusang libangin, at pasiglahin ang loob bago nagkunwa akong tumatawa. Ha ha ha, tila ba kayo, ani ko, sanay sa mga pagkipagtunggali, palibhasa lobhana kayong nalulunos dahil lamang sa isang babae. Aking ipinalala sa inyo, mahal na pinuno, na sa gitna ng malaking sakuna ng ating bayan ay di dapat isagunita ang pangbagay na kasalawahang loob ng mga babae kahit sila'y sakdal ng ganda. Papalad ka po, katoto na sa masid ay di pa nakalalasap ng libong kapaitan at mga lasong natatago sa puso ng isang babae. O ginoo, sa kanila'y mayroong masama at may mabuti rin naman. At ang tuntunin ko ay nauuwi sa madaling pag-ilag sa may taglay ng kapintasan at manatili ako sa mga mairugin at di sa lawahan. Ano ang sabi ninyo? Sa lagay, mayroon kaya isang babae man lamang na di balibat ang ulo at di sa lawahan. Mayroon po at di ang lahat ay pawang kiri o manglilipad. Tunay kaya? Kung sa ganang akin, lagi na akong naging kapuspalad sa di pagkakatagpo ng isang babaeng may ganap na pagkukuro at iibig na tapat sa akin. Alam mo po ba kung bakit ang singsing na ito'y lubha kong minamahal? Huwag na ninyo ipabatid, pagkat iya'y isusuka lamang ng iyo pong kalooban. Mabuti nga, katoto, na umagos ang aking luha at sagayoy maawasan ng bigat-yaring dibdib. Pakinig ka po at isisiwalat ko sa inyo ang lihim ng aking puso. Sa kaunti kong kabatiran tungkol sa pagkasalawahan ng mga babae, lalo na ang magagandang maraming mangingibig, ay di ko pinahalagahang gasinang wala pa sa aking pagkabata ang ganyang asal. At ang palakad ko'y itong naging makabuluhan sa akin. Palibhasa, kung lumalayong isang lalaki ay sila ang nagsisilapit. At kung ang lalaki nagpapakita ng katamalayang loob at napag-iingat ang katabayin, ang pag-iisip sa mga dahilanin ng pag-ibig ay madaling makatagpo. Ngunit, kung lalaki maging mairugin ay agad kang hihiluhin ng babae, at magihirap ang labis ng walang muntimang awa. Gayon pala't, batid mo po ang lahat ng iyan. Bakit kayo napasilo? Akin nangang sinabi, ka toto, na kailan may diya ko umibig sa kanila. Ngunit nalayata ng aking malukot na kapalaran. Isang araw ay naparito ako sa lalawigang ito ng kabulaklakan, o bulakan sa mga kastilang di matumpak bumigkas ng maayos, ay sa isang ligayang halamanan ay nakita ko si Liwayway, na sa kagandahan ay higit na malaki sa balitang Helena. Na dahil sa pagkatakas, sa kanya sa Paris, ay siyang pinanggalingan ng kasindak-sindak na patayan ng mga panahon ng kabayanihan. Ang binibining ito'y tunay na tila isang dalagang marmol, di lamang sa pagkakahawig sa larawan ni Venus, na aking nakita sa Museo ng Louvre sa Paris kundi pagkat tila di nakararamdam kung minsan. Sinabi ko na sa inyo na ang kagandahan nila ay siyang nakapagbibigay ng kayabangan at kakirihan. Masisira. Sa wakas, ang inyong isip pag isa sa loob ang libu-libu nalang pag-aalagahe. Ngunit di ba daya, ikararagdag pa sa halaga ng kanilang mga kandahang lantad. Kusala umibig ng matibay at huwag parang isang babaeng na palungi na sa kanyang malabis na karalitaan ay napipilit itakal ang mga pinaghunusan ng kanyang kahihiyan sa bala ng makaibig. Sana nga po. Ngunit ang babaeng talagang siyang demonyo na ating kaaway at upang huwag nating makilala ang kanilang kasukaban ay ipinamamasid sa atin ang dati nilang mukha noong sila'y anghel pa at saka nagsusuot ng barot saya. Si Pusoy nangiti ng nang marinig ang masaya kong biro at pago nagsalita. Hindi ka toto. Silwayway ko'y di mangyayaring maging isang demonyong may barot saya, kundi isang diwatang nagliliwanag sa kanyang dikit at kahinhinan. Gayon man, o puso, kaya anong hapdi ng sugat na sa iyo ipinagkaloob ng malapit na diwatang iyan? Hindi na ituloy ang pagsasalita. Umiyak at halos nagsimula sa paghihingalo. Katapusan ng unang kabanata. Recording ni April Gonzales ng Cavite. Ikalawang kabanata ng Ang Singsing ng Dalagang Marmol. Ang LibriVox recording na ito ay nasa public domain. Recording na April Gonzales. Ikalawang kabanata. Sumigaw akong napagipik at aming pinagtulong-tulong ang hinimas-masan sa pagpapaamoy ng ether, ang kaawa-awang si puso, at ang makalipas ay may kalahating oras ay nagsauli sa malay tao. Ngunit di ko na siya pinayagang bumanggit man lamang sa pangalan ng kanyang tinatawag, dalagang marmol. Makalipas ang dalawang araw at nang tila siya bumubuti ng bahagya, ay tinawag ako at Anya. Ang aking kunwang pagaling na inyong namasdan ay hindi tatagal, at di sa alang ako yung mamatay rin agad. Sa kataon pa naman, Aniko, na ngayon madali nang sumusulong ang iyong pagaling. Iyay akala lamang ninyong mag-isa at yamang may natitira pa akong kaunting buhay, ngayon ipatutuloy kong ipahayag sa inyo ang mga kapaitang linalasap ni aring kaluluwa. Upang ako ipautangin ninyo ng loob na ganapin ang ilang ipinagbibilin ko. Sakaling matagpuan ninyo ang dalagang marmol. Marmol na naman! Utang na loob, kapatid ko! Huwag na sana mo nang banggitin ngayon ang pangalang iyan pagkat lulubha ang iyo pong karamdaman. Namamali ka po, katoto nalawa kong bibigat at di makakatulog sa pag-aalalang ako'y mamamatay nang di nalalaman ni Liwayway na ang katapusang pagmumunikot buntong hiningay sa kanyang lahat natutungkol tutungkol. Ang mga babaeng parang marmol na may pusong matigas at malamig na parang yelo ay di karapat dapat makabalino sa ating pag-iisip, lalong-lalo pa sa kalagayang paris ng inyo. Wala kayong pagtingin sa akin, katoto, kundi pakinggan ang ipagbibilin ko, ani puso na parang wala nang pananali. At nang masabi ito'y natak ang luha, upang huwag nang lalong magdalamhati, pay, nayag na akong siya'y dinggin. Baka talaga rin namang malabis ang hangad kong maunawa ang mga lihim ng dakilang pusong iyo ng bayani. Si Liwayway, ani puso, ay naninirahan sa baliwag sa bayan ng mga nakabibiling dalaga. Sa lalawigang ito'y wala nang iba pa, na sa pagkamaganda ng kanyang mga binibini kundi ang bayang iyon. Alam ko na, at kung nakabibighani ang halos lahat ng babae sa nasabing bayan, siliwayway ko ang parang hari nila dahil sa walang kaparis na kagandahan. Ang kanyang mukha'y nagniningning na parang araw. At upang paputiin at pamuruki ng kanyang mga pisngi, ay pinili ng lumikha ang mababangong kampupot at Alejandria. Pinaghalo at doon kinuha ang kanyang kulay, kaya maputing parang asozena na nasasapyawan ng pamumurok ang balat na parang bulak sa lambot. Ang buhok ay kulay ginto at tila sa dyang kinulot ng masela na kamay ng mga diwata. Mainam at kahili ang hubog ng ilong at pati mga tainga. Sampunang dalawang matang nangungusap sa kapungayan. Mga parang pinili, malinis na puting parang garing. Babang na kalulugod ang pagkahati, at ang kanyang makipot at mainam na bibig ay tulad ng isang bulaklak na bagong mubuka o isang batis na matamis na biyay pagkat makitid at namumula ang kanyang ng labit nguso. Ay, kung mangyari sana ang aking mahag kang minsan, marahil ay mararagdagan pa ang buhay ko. At sinabi ito ng may kasamang malalim na buntong hininga. Totoo kaya? Ang tanong ko sa kanyang tumatawa ako, upang pasiglahin. Na kayo'y gagaling sa isang matamis na halik ni liwayway? Walang pagsala. Maniwala kayo sa akin. Nguni, kaawa-awa kong puso. Wala na ang iyong liwayway at di ko alam kung saan naroon ngayon. Ihimaton man lamang ninyo sa akin at pagsisikapan kong siyang hanapin. Huwag na kayong mapagod. Pagkat di sasalang siya'y lubhang malayo na. At isa pa, tiyak na magiging lason sa akin kung malaman ko pa ang kanyang kinasapitan. At bakit? Iyan nga ang lihim na kanino may di ko masasabi at dadalhin ko na sa hukay. Si Liwayway ay parang isang makisig at masayang kulasisi, na nakawiwiling pakinggan, pag masayang nagsasalita at di nagbubulaan. Siya'y balita sa lugod at hina makipag-usap. Ngunit mula nang ako'y kanyang makilalay na parang nabigla ang kanyang pagkamasaya, parang ibong nalaglag sa isang sumpit, at naging larawang marmol nang pumatak sa lupa. At ano ang naging sanhi? Ang langit lamang nakatatalos, Isang araw ay dumating kami sa nabanggit ng bayan ni Liwayway. Do'y tinipon ko sa liwasan ang pulutong ng aking kawal bago kami pasalaban sa Marilaw. At aking pinangusapan upang salipasiglahin at ipabatid tuloy ang lahat ng dapat gawin. Maraming tao ang nanood at nakinig sa aking talumpati. Nawala sa ayos at sahol sa limla naman. Ngunit, marahil sa awa ng mga tao sa akin ay dahil akalang ako'y mamamatay na walang sala sa dadayuhing labanan, ay kinalugdan din ako at ipinagdiwang kahit di karapat-dapat. Nang ako'y manaog sa pinagtalumpatian ay namasdan ko si Liwayway sa isang sulok. Sinasabi sa si mga banal na kasulatan na ang anghel na nakita ni Magdalena at mga kasama sa libingan ni Jesus ay nagnining na parang araw. Gayun din si Liwayway, kumikinang sa kanyang kagandahan, katimpian at kahinhinan na parang buhang Liwayway ng isang araw na maligaya. Sa mga sandaling yaon ay gumiit sa aking puso ang isang tanging damdamin na di ko malamang sabihin at kailanman hanggang noon ay di ko pa napagkakabatiran. Ang kanyang pananamit ay karaniwan, ngunit malinis gaya ng laging isinosoot mga babaeng bayan. At nabatid kong siya'y isang ulila na kinupkop lamang ng isang matandang dalaga. Ako'y nagkaroon ng magiliw na pagtingin sa kanya, at aking linapitan siya binati. Magiliw naman siyang sumagot, at di nalalamang sa aking dibdib ay nagniningas na ang isang damdaming marahil ay yaon ang tinatawag ninyong pag-ibig. Matapos ang sandali sa mga salitaan naming walang kabuluhan, ay sinabi ko sa kanya, Tiwayway, o malang himalang liwayway sa kagandahan, ako'y paroroon na sa labanan, at malapit ang dina ninyo ako makita. Ako'y paris din ninyo, ulila sa lahat, kung ang aking hiningay malagot sa para ng pakikihamok ay parang isang munting ilaw lamang na pinatay ng hangin. Sa bagay na ito, may pagkakaloob ko yan ninyo, diwata ng habag. Ang mahalaga mo pong panyo upang ako'y maidampi o maitali sa aking magiging sugat. Opo, ginoo, ang magilong na sagot ni Liwayway at ibinigay sa akin niyaong napakahalagang panyo na no, nakapulupot sa kanyang leeg na parang linali. Hinagan ko ang mabangong panyo at agad kong itinago sa bulsa sa aking dibdib. Napipi ang aking lugod at nasang paganting loob sa kagandahang puso ni Lawayway. Ngunit kulang pa rin ang katawahan ikastisiya kong loob. Pagkat bagaman ibinigay na sa akin ang kanyang panyo, ay pinalalagay kong parang limos lamang ang kaninumang tagatanggol ng tinubuan. Tatapwat, sa kabilang dako, nahihiya naman akong magparamdam agad sa kanya sa labos na kadalian ang umuunlad kong pag-ibig at sukat ang sinabi ko sa kanyang, Maraming salamat, mahabaging liwayway, at ganti hinawa ng lumikha ang puso mo pong ginto. Lahat ng aking mga kawal ay may taglay na kalmen o anting-anting upang maligtas sila sa punlo. Ngunit, ulog man ang inyo pong lingkod na wala anumang agimat, at dahil dito, kung parang limos na ibigay ninyo sa akin ang isang buhok mo po na labis kong pinahalagahan, ay kinalulugod ko at siyang pagbibigay sa akin ng tapang at kahihiyan sa pagdipagdurong. Pagka may binakbakang mahigpit ng mayayaman at malalakas nating kaaway. Nang marinig ito na liwayway, minasdan ako, namula mula ng bahagya at at di ako sinagot agad. Ngunit ang makalipas ang sandali ay lumagot ng isa sa kanyang mainam na buhok at ibinigay sa akin ng maluwag sa kalooban. Ay po, Anya, lahat ang maitutulong ko sa ating mga bayani, agad maaasahan sa akin. Hinagan ko ang buhok ng aking kaaliwan at saka ko pinalot sa panyong itinatago sa bulsang nasa tapat ng dibdib. Ibig ko pa rin magsalita at buksan na sanang minsan ang aking puso na linalangit kong dalaga. Ngunit, ako, na kailan may di nakakilala ng takot ay naging umid, dala ng pangingilag na baka sabihin niyang ako'y isang mapangahas. Sumakay na ako sa aking kabayo at ipinagutos kong lumakad na agad ang aking mga kawal at nang lilisanin ko na si Liwayway, ay inaibot ko ang aking kamay at isinalubong naman niya sa akin ang kanyang maririkit na daliri. Di na ako nakapigil at pagdakay pinahangasan kong hinagka na maganda niyang kamay at saka ako sinabi nang ako'y humihikpi. Paalam na, buhay ko. Kinaingitan kong tunay ang mapalad na lalaking magkakamit ang napakahalaga at dakila ninyong puso. Akala ba ninyo umiyak naman ang dalagang marmol nang ako'y makitang hihikbi-hikbi, lumalakad, natungo sa pakikilaban at sa kamatayan? Hindi po. Sukat ang ako'y minasdan parang siya'y namangha. At ang gayoy naging parang isang tinik na mahayap sa aking pusong nahahapis at pagkat inasahan kong siya'y umibig na sa iba. Gayon pa man, ang pagyao na may lubang kalagim-lagim at halos lahat ng mga babae nagsisiiyak. Tangi lamang yaong diwatang talagang marmol. Katapusan ng ikalawang kabanata. Recording ni April Gonzales ng Cavite. Ikatlong kabanata ng Ang Singsing ng Dalagang Marmol. Ang LibriVox recording na ito ay nasa public domain. Recording ni April Gonzales. Ikatlong kabanata. Talagang tuning ang kapuri-puri si General Antonio Luna sa mga laban ng lantaran. Palibas ay taglay ang katapangang di pangkaraniwan, at dahil dito ay madala siyang maampat ang kabilisan sa pagsalakay ng mga kawal Amerikano, na may magagaling na kanyon, baril, maraming kabayong malalaki at iba pang kasangkapang pawang kalwagan sa pakikilaban. Mga bagay na siyang totoong kulang sa amin, sa labos na kasamaang palad. Ngunit sa isang dako na may masasabing si Emilio Aguinaldo ay talagang dalubhasa sa mga kaisipan at paraan ng pagtimbang at pananubog sa kaaway na di nakahanda. At dahil sa mga kagagawang ito, malaki ang kanyang napulo noong labanan sa Kastila hanggang sa narating niya ang maging pangulo ng mga heneral na magsig Ang katotohan ay di nga dapat makilaban ng mukhaan sa isang kaaway na may sapat na lakas at nakahihigit sa lahat ng bagay, at wala ngang dapat gawin kundi daanin sa paraang ikabibigla at mga pangtambang. Ang mga Amerikani nakarating na sa Malolos, at kinalatan nila ang pulotong na tanod ang lahat ng himpila ng tren sa Bulacan, at pinagsisikapang maitaboy si Heneral Luna sa kabilang dako ng Ilog Kalampit. Sa kayo'y naisip naman na ginaldong dukuti ng mga pulotong na nagtatanod sa mga himpila ng tren sa Bigaa, Bukawe, at Marilaw, at isang gabi ay pinalakad ang mga kawal na lulusob, at pati siya'y dumalobo sa San Rafael, upang pamahalaan ang pagsalakay. Ang paraan na Aguinaldo ay pinalad sa labos na pagkabigla ng mga Amerikano dahil sa di nila inaasahan ang kapangahasan ng mga Tagalog, agad silang nagsitagpot nagtipon sa Giginto at ang iba'y sa Dakong Maynila. Datapot sa pag-urong ay marami ang napatay ng mga Tagalog. At sana'y madadakip na ang lahat kung natanggap lamang ni Heneral Luna ang pautos na Aguinaldo at nakadalo siya sa kasalsalan ng labanan. Gayon man, Nakuha rin namin ang lahat-lahat na laman ng tatlong himpilang nasabi. Alam na ninyong mga taga rito na ako ang lalong ipinagdiwang sa gayong pagtatagumpay namin. Pagkat kundi lamang dahil sa ako ang siyang namayaning agad dumaluhong at nakalupig sa mga kaaway. Kundi pagkat dahil din naman, sa aking mabisang pagdalo, ay nagtagumpay rin ang pulotong na pinalusob sa iba't ibang pook. Ngunit sa labanang ito, muli ako nasugatan ng malubha. Kaya ginawa akong koronel na Aginaldo at ipinadala ako sa bayang baliwag upang ipagamot. Palibhasa ay para akong patay ng damputin sa parang ng labanan. Nang magsimula ako sa pagaling at idilat ang aking mga mata, akala ko ba'y nahihibang ako? Nangangarap o napapaakyat sa langit? Pagkat namas dang, hindi iba ang nag-aalaga sa akin, kundi ang kawili dalaga na nagpaalab sa payapa kong puso. Na isang parang volkang pag-ibig. Kusa akong napasigaw agad at buntong hinga kong sinabi ang, Liwayway! Liwayway! Ikaw nga po bang matamis kong liwayway? Opo, sagot ang dalagang marmol. Ngunit huwag kayo magsalita, pagkat ipinabawal ng manggagamot. Bayaan na ninyo. Kahit mamatay man ako ngayon, mamatamisin ko rin, pagkat sa piling po papanaw ang buhay kung walang kabuluhan. Huwag po, ani liwayway. Ikaw po'y lubahang bata pa at kayo'n may koronel na. At marami ng kapurihang tinamo sa pagtatagumpay. Aalagaan namin mabuti ang mahalaga ninyong buhay. Nalabang kailangan pa ng ating kaawa-awang bayan. Nakawala ng pag-asa ko, liwayway. Ang marinig sa inyo, ako po'y iyo lamang inalagaan at ginagamot upang maipagtanggol ko ang ating tinubuan. Nais kong maglingkod sa kagalang-galang nating inang bayan. Ngunit, hangat kong mabuhay naman upang ikaw po aking kayamanan ay siyang magpalasap sa akin ng katamisan ng pag-ibig. Maghunos dili ka po, koronel, ang sagot niya sa aking kalamigang isang marmol. Tila yata pangit na ikaw po hindi napasuko ng malakas na Amerikano, ngayon magiging bihag lamang ng isang dokang babae. Ngayon pa naman sa dakilang sandali ng libang kinailangan ng ating bayan ng inyong pong talino at lakas. Di ko kailangang turuan mo po ako ng tungkol sa pag-ibig sa lupang tinubuan. Ngunit ikaw po at ang iyong katakatakang kagandahan ay bahagi rin naman ng bayang iyan. Ang katamis-tamisang pag-ibig ng inyong dalagang kababayan ay siyang tangi na pakamahalagang ganting pala na inaantay namin kamtan sa likod ng lubhang pagsisikap sa pagtatanggol sa ating bayan, kahit puhunanin ang aming buhay. Hindi tumugo ng dalagang marmol, Kumuha ng isang bangkok na sabaw at pinainom sa akin na para bagang di niya napansin na mga sinabi ko. Sa gayoy aking binalikan ng pagluhog at ani ko. Aking nakikita liwayway na walang pakiramdam na kulang akong lobos sa mga karapatan upang ihandog sa iyo ang maralita akong puso. Gayunman, marapatin niyo sagutin lamang ang aking itinatanong upang maawasan ang aking dibdib sa isang pag-aanin lang napakabigat. Nata ano na po iyon. Ani liwayway. Ipagtapat mo po lamang sa akin kung mayroon ng lalaking lalong mapalad na siyang nag-iingat sa susi ng dakila na inyong puso. Wala po. Kailan may di ko pa ginagawa ang umibig dahil aking lubhang kabataan? At inaakala ko na kailan may di ko na mararating ang umibig. Palibasay walang tumatalab sa aking damdamin sa mga pagsintang isinusuyo ng mga binata. Ganyan di po ang akala ko bago kayo nakilala masanghayan bulaklak ng luwalhating bulakan. Ngunit ngayong nasampungan ko ang labis na hinahanap, o kaya'y isang pusong malinis na wala pang iniibig. Ay liwayway, tugunin mo po ako, alang-alang sa lamikha, at kung hindi ay huwag na ninyo akong alagaan pa ni gamutin. Palibasa, nais ko pang mamatay kaysa mabuhay ng walang inaasahan. Hindi rin sumagot ang dalagang marmol, nina nabagaw ang kanyang mukha. Tulad na mistula sa marmol o yelo, ngunit marubdob ang pag-aalaga niya sa akin, at umagat hapon ay hinahandogan ako na magaganda't sariwang walaklak, napitas sa kanyang marilag na halamanan. Kanyang talaga ang lahat ng dalagang Tagalog na natatangi sa kanilang likas na kahinhinan, at samantalang mahihirap mapasagot ay lalo namang nagliliyab ang ating pag-ibig sa kanila. Nguni, ay, ang yelay unti-unting natutunaw na, at ang larawang marmol, parang hiwagay na nagkaroon ng buhay, at kasiglahan at nagiging mairuging kasintahan ng di niya namamatyagan man lamang. Kailan may hindi pinagtapat sa akin na iniibig niya ako, ngunit isang araw ako ay dinalaw ng mga pinuno ng aming hukbo. Sila sila ay nagpapainaman ng paggara kay Liwayway. At siya, malayong lisani ng gayon ay masayay ni kipag usap sa kanila. Ang ganito'y sumugat sa lalong kalaliman ng aking puso. Palibasang kailan may ng siya sa akin ng gayong pagkatuwa. Ngunit, di ako nagpahalata, at kayon paman, sa masid ay parang ikinalilibang ko rin ang katuwaan nila. Nang makaalis sa mga panauhin, lumapit sa akin si Liwayway upang ako'y gamutin. Ngunit sinabi ko sa kanya na mabuti ang aking mukha, at sa labos na pagalang, na magagamot ko ng mag-isa ang aking mga sugat, pagkat ako'y malakas na. Siya'y nagpumilit, ngunit di ka pinayagan. Sumukal ba ang inyong loob sa akin? Ang tanong niya sa aking sinagot naman manang. Wala akong kapangyarihang magalit sa iyo, liwayway. Ngunit nakasugat ng malubha sa akin ang kasayahang isinalubong ninyo sa mga binatang pinuno. Pagkat sa akin, kailan may di mo po na ipakita ang mahal ninyong pagtawa. Naku, at na dahil lamang diyan? Lamang ang sabi ninyo. Tapos pong mabatid liwayway na tunoy akong nasaktan. Asaksi ko ang Diyos. Ibig ko pang mamatay ngayon din at naisigaw ko ng di naaaring ipagkunwari pang itago ang aking dinaramdam. At kung ako na lamang ba ang inyong patayin, yamang ako ang tanging nagkasala, ang mairog niyang tugon sa akin. At sino akong papatay kung ganitong walang-wala akong kapangyarihan sa inyo? Ah, totoo nga pala. Upang magkaroon ng kapangyarihan, iyan ay itanggapin ninyo ngayon, ang maralit ang singsing na ito. Siya ang inyong kagatin at sa kanya ibunto ang inyong malabis na galit. Ang sinabi niya at saka nagtawa. Agad akong nakaramdam ng isang katuwaang hindi masayod. Natulad ako sa isang bingi na ng pakinig o sa bulag na biglang pinagsaulan ng paningin. Hinabol ko upang hagka ng dalagang marmol na karakay naging palabiro at kawili-wiling diwata. Ngunit di ko na siya inabot at walang naiwan sa akin kundi ang kanyang sinsing. Nang makalipas ang isang oras ay dinalhan ako Liwayway ng pagkain. Ngunit, wala na sa kanyang maalindog na mukha. Hindi bakas man lamang na pagtawa kanina. At sinabi sa akin na parang galit. Kailan may wag ninyo akong pangasang hagkan? O kung hindi, tayo totohan ang magkakagalit. Aking ipinangako sa si inyo at kayo pinahintulutan ako ipatayin kung marapatang umibig sa iba. At wala ngayon manahimik ka na po. Ang katuwaan ko ay di may pagsaysay madaling sumulong ang aking pagaling. Palibhasa, na naaalalang ako'y koronel na maidaragdag pang ako'y mag-aasawa, sa lalong magandang diwata, na nanggaling sa makapangyarihang kamay ng kabanal-banalang lumikha ng sangkatauhan. Tatapot matigas ng kaunti ang ulo ni Liwayway. Aywan ko, kung sapagat hindi pa nararatihan sa mga layaw ng pag-ibig, kaya ang nangayaring madalas kaming magkaroon ng mga alitan. Ngunit paglalang mahigpit ang aming pagkakaalit, ay lalo rin na mga humihigpit ang aming buhol na nakatali sa aming pagsisintahan. At bukod sa rito, totoong napakatamis at di masasayod na kaluguran ang umaapaw sa aming mga kaluwang nagsisintahan. Pagka may kusang nagakahingian ng tawad. Mangyari sa Paris ako lumaki, at doon ko kinamiyas nang makita ang malayang pagsisintahan na di ikinukubli at lalo pa ang ikahiya. At siyang totoo, na ang pagsisintahan ay isang bagay na aktatubo sa babae at lalaki, kaya di ko makita ang matwid kung bakit ang gayo'y ating ikahihiya. Do'y di nga ikinahihiya o'y tinatago ang pagmamahalan ng dalawang puso ng sisintahan. At ang kadalasan, sa mga lansang ay makikita ninyong naghahalikan ng isang lalaki at isang babae, nang sinim ay hindi nagtataka, pagkat doon, ang halika'y halos parang isang pagkakamay lamang ng dalawang magkatotong nagmamahalan. Ngunit dito sa buong kapilipinasan, ay labhang nakamumuhi ang ilang palakad sa mga bagay na ito, pagkat ibinabawal ng mga magulang sa mga anak nilang dalaga ang pikipag-usap ng tungkol sa pag-ibig sa isang lalaking may nasang lumigaw. At mayroon pang lubhang pangit na inaasa lang matatandang babae. Pares kung pinagbabantay sa gitna ng isang dalaga at bagong taong nag-uusap ang isang bata upang wag silang mapagsalitaan ng tungkol sa pagsinta. Gayong isang solyap lamang ay madalas pang nagiging makabuluhan kaysa mahabang pagsasaysay ng pag-ibig. At ano ang malipit mapala sa ganito? Na tinatamo ng matanda ng babae ang kadalang kahigpitan, ang huwag niyang makapag-usap ng sa pag-ibig ang anak na dalaga kung sa harap nila. Ngunit palibhasa mga bagay na ito'y hindi maaaring sansalain kahit anong gawin. Kaya mapayag tuloy ang dalaga, makapag-usap na mag-isa sa kanyang mangiligaw nang sa mga hating gabi. At sa dilim, Bagay na siyang madalas ikapahamak ng kapuspalad na babae. At sino may walang may kasalanan sa gayong katiwalian kundi ang mga mali na ating ugali sa bagay na ito. Isang araw na ako'y nakapag-usap sa isang dalaga ng mga bagay na walang kabuluhan. Ano ba't napagit na sa amin ng isang batang lalaki upang mapakinggan ang aming salitaan? Sagayoy agad akong umalis at sinabi ko sa matandang babaeng may bahay na ako'y babalik kung kailan mawala ang mga ugaling na babagay lamang sa mga igurot at hindi sa mga taong mulat sa kabihasnan. Ang dalagang marmol, kailan may hindi nanali sa mga halamanan ng kanyang kawiliwiling bayan, kaya naman parang ibot-kubat na mailap. Dapat alalahanin ninyo, payani, ang giit ko, na ang mga ibong kubat ang siyang lalong masarap kanin maringal, mastan, at siyang kahanapan ng mga tao dahil sa kailapan nila Paris din naman ang mga bungang kahoy na pagmasarap ay mahirap kitain. At sino man ay ayaw kumain ng pagkaing lamas? Siyang totoo, ang sagot ni puso. Ngunit, ang ugali ni Liwayway at ugali ko ay magkaiba. Kami nagkasumang at kunmisa nagkakabanggang kusa. Kayun man, unti-unti kong nahinayod sa kalakihan ng aking pag-ibig. Siya'y hindi na ngayon niya ang dalagang marmol o isang halamang bundok na may lasang masaklap kundi isang bulaklak na mainam at masamyo, o isang kalapating punay na maamo na ulog sa tamis umibig. Ngunit, o sa aba ng aking sawing kapalaran, ang matandang babaeng nag-alaga sa kanya ay nag-isip sa akin ng masama, para bagang mangyayari na ang isang lalaki umiibig ng maalab at sa buong pagtatapat ay makagagawa ng isang gawaing hindi marapat o isang kaliluhan sa kadakilaan sa kanya pa namang sinasamba ng tao sa kalooban. Inakala ng marami na tampalasang matanda na ako ikabilang sa mga ibang taong kanyang nakilala na may ugaling magaspang at walang dangal. At ang ginawa itinakas sa si liwayway sa isang bayang di ko alam upang ipakasal sa iba. Pinagpilitan kong siya'y hanapin, ngunit di ko natagpuan. At alinsunod sa nabalitaan ko'y malayo na ang kinaroroonan at tisa sasala ay kasal na sa iba. Pagkat di ko maaring madala ng matanda, si Liwayway nang di ito kasabwat, sa pagtataksi lang kahabag-habag kong puso. Di rin naman ako makasunod sa kanya sa totoong malayo. Palibasa'y ay di ko maiwan ang akin mga kawal dahil sa kapansanan ang pakikilaban araw-araw. Sa kaaway na di kami iniwan maging araw at gabi. At sa wakas, ay tungat ako't mamamatay. Pinalasan ng luhang mapait ang bayani, at sa gayo'y kinusa akong libangin. At sa ibang sandali, ani puso sa akin. Kung sa isang pagkakataon at matagpuan ninyo si Liwayway, ay sabihin lamang sa kanya na kahit siya'y naglilo sa akin, ay pinatatawad ko rin nang di nagbabako ang aking pag-ibig sa kanya. At ako'y papanaw na binabanggit ng kanyang matamis na pangalan. At kung inyong mahalatang nakagigising, o muling nabubuhay ang larawang marmol, ang anumang magiliw na pagtingin sa akin, aninyahan mo po at siyang tulungang hukayin ng aking bangkay at hanapin ang singsing -sing ko upang maisa uli. Marahil kahit naging lupa na ang aking kaaba-abang mga butot laman, ay sisigaw pa rin ako at sasabihin, Liwayway, matamis kong liwayway, alalahanin mo ang iyong isinumpa sa akin, nang ipagkaloob mo ang iyong di malilingot na singsing, -sing, na ano may patayin kita kung umibig sa iba. Muling natak na naman, ang saklap na luha ng kahabag-habag na bayani, na waring ibig ng panawa ng mahalagang buhay. Ngunit sa bisa ng eter ay amin ding nahi mas masan pa. Ang sing-sing na sinasabi ay gintong nilinubid, nawangis na karaniwang gamitin ng mga dalagang bulakan. Tiyak na sinasabing natatalian ng mga diwatang bulakan ang puso ng kanilang mga kasintahan, nang sa kailan may di na maaaring sirain sa pamamagitan ng sing-sing na iyang linubid na sadya ng tibay. Tungkol kay Liwayway, Naunawa ko sa huli na ikinasal sa isang Amerikano, alinsunod sa pahayag ng isang taong nakakita. Nang matapos ay nagsiyao raw sila sa isang lalawigang malayo. Ngunit, ipinaglihim ko ang bagay na ito sa kapuspalat kong kaibigan. Katapusan ng ikatlong kabanata. Recording ni April Gonzales ng Cavite. Ikalimang kabanata ng Ang Singsing -sing ng Dalagang Marmol ni Isabelo de los Reyes y e. Florentino. Ang LibriVox recording na ito ay nasa public domain. Recording ni April Gonzales. Ikalimang kabanata. Isang araw na ako'y nakapagsalitaan kay puso na tila unti-unti nang gumagaling. Karakay naghiyawan ng mga tao na kami ng mga kabayawuhang Amerikano. At sunod dito ang isang kasindak na putukan. Agad-agad na inabot ni puso ang kanyang revolver at wika sa akin. Madali, ilapitin niyo ang aking hinigaan sa tapat ng butas na iyon ng dingding, at ikan lang mo po ako sa haligi. At ngayon dumating na, kapatid ko, ang oras na aking maitatakal ng mahalang buhay na itong walang kabuluhan. Aito, itago ninyo ang buong ingat ang tangi kong hiyas, ang minumutya kong singsing, upang huwag maagaw sa akin ng mga kaaway. Isa uli lamang kay Liwayway, sakaling siya'y matagpuan. Huwag na kayong makilaban, ang amuki ko. Mahal na katoto, pagkat kayo'y malubha at matitiya kung di ka po aanhin ang mga kaaway sa kalagayang iyan. Hindi maaari, ang mapusok na sagot sa akin. Lahat ng kawal na may dangal ay dapat mamatay muna bago sumuko sa kanyang kalaban. Tupakbukapot ay ito na sila. Hindi nga naman nagkabula. At sa isang kisap matay, pinapotokan kami ng mga Amerikano. At agad parang pinutakti ang aming bahay sa tama ng punlo. Nalusot-lusutan sa lahat ng dako. Itinulak ako ni puso. At siya'y nalaglaga ng isang patak na luha sa pag-iingit. Nang makitang ayaw ko siyang iwan at anya. Lumakad ka po, kapatid ko. At iligtas ang singsing na labis kong minamahal. Sa gayon tumakbo akong dala ang singsing at kamunti na akong abuti ng isang Amerikanong kabayuhan. Kundi nang makita ni Puso na ako'y hinahabol ay agad siyang pinaputokan, at di patay na nahulog sa kabayo ang Amerikano. Kinubkob ng mga kaaway ang bahay na kinaroon na ni Puso, at nang ako'y makalayo sa katamtamang agwat sa loob na isang masukal na talahiban, ay nakita kong marami pang napatay si Puso, palibhas at mabuti siyang panudla, at sa bawat punlo na kanyang revolver ay isang Amerikanong patay o sagotang malubha ang kapalit. Ngunit sa wakas ay tinamaan naman siya at natanawan kong nahulog na parang patay. Nang wala nang sumasagot sa putok ng mga Amerikano ay dumaluhong na sila at tinalon ang bahay at doon nakita si Puso na walang malay tao, ngunit humihinga pa ng kaunti. Malaki ang pagkamanghas at pagpuri ng mga Amerikano sa kanyang katapangan. Palibhasa, kayong butot balat na lamang ay lumaban pa sa lalong kabayanihan. Hinubaran si Puso upang siyasati ng kanyang mga sugat, at nang makitang siya'y koronel, ay sinikap na linanggas ng maingat ang bago at mga dati niyang sugat at saka ginamot. Sa liblib na aking kinatataguan ay nagdaan ang dalawang makabebe, nakasama ng mga Amerikano, na napakinggan sa kanila ang sumusunod na salitaan. Unang makabebe, ito ang nuno ng tapang. Sino ang mag-aakalang makamatay pa ng walong Amerikano ang koronel na itong halos nakihingalan na lamang? Ikalawang makabebe, sinabi ng Amerikanong manggagamot na kung sa mga sugat daw lamang, may maaari pa siyang mabuhay, pagkat ang punlo hindi naman nakakasira ng mga sangkap na mahalagas sa loob ng katawan. Ngunit may kahirapan daw siyang iligtas dahil sa lubang kakulangan ng dugo, kaya nawawala tuloy ang pag-asa dahil sa kahinaan ng katawan. Inakala kong nakaramdaman din ang mga makabebe na may tao sa kanilang kinalalagyang liblib, kaya agad akong tumalilis at nagtatakbo ng walang tigil hanggang sa isang nayong malapit sa baluarte at matapos ang walang lagot na takbo ay dumating ako sa gapang kinabukasan ngunit patay na sa pagkagutom sa pagkasindak at sa pagkapagod tumawag ako sa unang bahay na aking natagpuan at magilo naman akong tinanggap ng malaman nila ang nangyari sa akin na nakatakas lamang ako sa mga Amerikano. Bahagya na akong makapagsalita dala ng malaking panghihina at niyang pangalan ng bayanit matapang na puso ay di ko na nabanggit man lamang. Isang matandang babae na nangangalang Edeng na laging may pugong na panyo sa ulo. Paris ng ugaling kataglayan ng matandang babae sa lupaing ito. Ang siyang nangangasiwa sa aking pagkain at sa ilan pa mga kailangan. Ngunit kung minsan, ako'y nayayamot sa matandang ito dahil sa tuwi ng kauusisa sa akin ng tungkol sa mga balita ng labanan at lahat halos ng mga pinuno ay itinatanong sa akin kung saan dapat makita. Ako naman na talagang mayayamuti na agad sumasagot na wala akong nalalaman, at lalo ko pang sinasadya, pagkat kung minsan ay hinihinala akong baka isang tik-tik ng mga Amerikano. Pagkatapos ng mga ilang tanong niya sa akin, tuwin ay nahuhulog sa pagsisiyasat akong saat at mupunta ang mga kawalang balitang si Puso. At sinasagot ko naman ang Aywan, sa ganyang tumutugon ng matandang eding na anyay. Parang dilamo mo nang lupa si puso. Marahil ay namatay na. Kaya nang walang mabalita sa kanya pagkat noong siya ibuhay. Araw-araw ay napag-uusapan ang mahigpit niyang panglulusob sa mga pulotong ng kaaway. Aywan ko po, aywan ko, ang lagi kong sagot. asa sarili ko yung nasasabing. Katihan ang tiklik na ito. Marahil ay nakaligtas sa pagalibing ng buhay. Isang araw, isinuot ko ang singsing -sing ng aking katoto at bahagya pa lamang namasdan ni Matandang Edeng, ay hinawa kang nangangatal ang aking kamay. Tinignang mabuti ang singsing -sing at napaiyak. Ako'y nagtaka at aking tinanong, Bakit po? Taksil na tao! Ang sagot ng humahagulgol. Ikaw po pala ang pumatay sa kulang palad kong si puso. At ngayon nagkukunmari pa kanyang walang namalayan sa kanya. Sabi ko na nga ba't sa mula pa'y kumukutob na ang aking loob na ang taong ito'y may kinalaman kay puso ko. Ikaw po ba'y ano ni Coronel Puso? kay po ba'y ina kali. Opo, kaya nga ipinamamanik ko sa inyong sabihin lamang sa akin ang nangyari sa hirang kong bunso. Totoo't kinusa ko po ang pag-ewan sa inyo pagkat hinihinala kong kayo isang tiklik ng mga Amerikano. Alam na ninyong kung misa na mga babae ay ginagamit nila sa tungkuling ito at si Pusay para kong kapatid. Katunayan, nang kami maghiwalay at nang siya'y humanda sa pakikipaglaban ng walang anumang pag-asang mabubuhay pa, ibinigay sa akin ang kanyang pinakamumutyang singsing -sing upang isauli ko sa may-ari. Siya po ba'y ba, buhay pa o patay na? Hindi ko po masabi, pagkat dinampot na parang patay ng mga Amerikano. Ngunit nang matapos ay sinabi nilang alinsunod sa mga gagamot, kung dahil daw lamang ang kanyang mga sugat ay maari pang mabuhay, paribasang hindi sumira ng mga bahaging maselan sa loob ng katawan, ngunit nasa kahangganan daw ang kanyang panghihina. At saan naroon ngayon? Iniwan ko po sa dakong sibol na inaalagaan ng mga Amerikanong nakabihig sa kanya. Kung kayo ibigay na ninyo sa akin ang singsing. -sing. Patawarin mo po ako. Mahigpit na lubha ang bilin sa akin at kahit kayo ang kanyang inay, di ko po may pagkakaloob sa inyo, kundi sa tunay na may-ari at siya may kinakailangang sabihin muna sa akin ang pagkakakilanlan. At ano ang palatandaan? Sa pangalan niya, hanggang ngayon, ako'y inyong patatawarin, hinipalobos ang paniwala ko sa inyo. Ako'y iyo pong nahuli na biglaan, at dahil lamang sa pagkatutop kaya nagsabi sa inyo ng totoo. Huwag kang mag-isip sa akin ng masama. Ang sagot ng naghahapis na matanda. Ang pangalan ng iyong hinahanap ay, Liwayway. Iyan nga po. Liwayway, iyan ang naging kapahamakan ng aking kulang palad na anak. Totoo nga po. At kundi dahil sa kanya ay di hinanap ni puso sa lubos na kawalang pag-asa ang kamatayan sa parang ng labanan. Tila po ay parati siya'y nagpapatiwakal. Sukat na po. Kung tunay na kayo ang ina ng koronel, ay di dapat siya sa atin pang lahat ang lihim ng aking kaibigan. Upang huwag ka pong malunod sa kadalamhatian. Liwayway! O oh, walang awang liwayway! At nagkahalo ang aming luha. Katapusan ng ikalimang kabanata. Recording ni April Gonzales ng Cavite. Ikaanim na kabanata na ang sing-sing ng dalagang marmol ni Isabela de los Reyes e Florentino. Ang LibriVox recording na ito ay nasa public domain. Recording ni April Gonzales, Ikaanim na Kabanata Nang mahimas-masan ang aming mga pag-iyak, ay sinabi sa akin ni Matandang Edeng. Sukat na, mahal kong anak. Ako'y merong kaunting salapi na aking mababaon. Ating hanapin si Puso at siya'y alagaan upang mabuhay pa ako itutulot ng mawaing may kapal. Kung sa mga Amerikano lamang natin siya iaasa ay mahirap pagkat marami rin naman silang gagawaing inaatupag. Tayo na po, Aniko. At matapos ihanda ang kaunting abobot na aming dadalhin ay lumakad na kami. Nang may isang linggo na kaming naglalakad, ay natagpuan din namin si Puso sa isang bahay gamutan sa Maynila. Ipinakilala ko sa mga Amerikano na si Matandang Eding ay siyang ina ng koronel, at hiniling naming ipahintulot nila na aming maalagaan si Puso doon din. Sa bahay gamutang yaon, Bagay na ipinayag na magmaluwag ng mga Amerikano at hanggang sa kami binigyan pa ng matutulugan at pagkain nang maunawa ang kami nang galing sa malayong bayan. Si Puso'y hindi pa nakakakilala ng tao. Nahihibang at madalas mabanggit ang ngalan ni Liwayway o ang ngalan ko. Ngunit isang bagay na kaiba, kailan may hindi nabanggit ang sa kanyang ina. Ang malapot na sabaw ng mga Amerikano at ang pisang tambinga ng kanilang mga gamot ay madaling tumalab sa mga sangkap ng katawan ni puso, at di nagluwat ay pinagsaulan siya ng isip. Di siya nagulat nang ako'y makita pagkat akala niya'y marahil ay di kami nagkakahiwalay at hindi siya bihag ng mga Amerikano. Ang kanyang inay di napapakita at kung natutulog lamang si Karunel Puso sakali malapit upang huwag daw mabigla sa pagkatawa. Ngunit isang gabi, nang makita kong di na makikilos ang kanyang pagaling at ligtas na ang kalagayan, sinabi kong dumating ang kanyang ina. Si Puso'y ay nag-alangan sa una at saka nagsalita na lubhang malaki ang pagtataka. Ano ang sinabi ninyo, katoto? Wala akong ina ni ama at matagal ng panahong ako'y naulila. Nananaginip kaya ako? Hindi ka, Toto. Nariyan sa labas ang matandang eding na nagsabing ikaw po'y kanyang anak at lubos nagdadalamhati dahil sa ginawa sa inyo ni Liwayway. Ngunit ngayon'y walang pagkasiyahan ng tuwa dahil sa inyong pagaling. Edeng, hindi ko man lamang naaalala ang pangalang iyan. Di maaari, siya ang nagpumilit na kami parito at kayo'y paghanapin. Siya ang nagdukot sa lahat ng Google ng aming paglalakbay at sa mula mula pa'y siya na rin ang aking kasama't at katulong sa pag-aalaga sa iyo. Malaking kababalaghan o pagkahibang ang ganito at bakit siya'y di ko nakita minsan man lamang Pagkat kusang nagtatago pag kayo'y gising upang anya'y huwag kayong mabinat sa biglang pagkatuwa. Ngunit siya ang nagiinit at naghahanda ng inyong mga gamot at naglilinis ng inyong mga damit. At kung kayo'y natutulog ay siya ang nagpupuyat sa inyong siping na di ninaalis sa iyo pung muka ang kanyang mga mata. Matang lagi na'y dinadalaw yan ang masaganang luha noong kayo'y malubha. Yan ba'y biro o totoo? Kailan may di ako na nga as bumiro sa inyo? Baka kaya si Liwayway? Hindi mangyayari pagkat siya'y isang matandang guhukot-hukot na at di pansin kong minsan ang maglinis ng sariling katawan. Si Liwayway ay batang bata at salamin sa pagkamalinis. Hindi nga maaaring siya si Liwayway pagkat kung ako'y natatanong at sinasaysay ko naman ang madlanin niyong sinabi sa aki tungkol sa iyong mga pag-ibig kay Liwayway ay sinusumpa niya sa matinding pagtaramdam ang kataksila ng dalagang marmol. At ang singsing? -sing? -sing Nasa akin. Hinihingi nga ng matanda ngunit di ko ibinigay. Nahihibang kaya ako o Diyos ko? Sino kaya ang matandang eding na iyan? Marahil isang kamag-anak kung totoong malayo. Inyo nang na papasukin? At pinaroroonan ko tinawag naman si matandang eding. Di kaya mabinat kung ako'y bigla niyang makita? Ang tanong sa akin ng matanda, sa labos sa pagmamasakit. Hindi po, ani ko pagkat tila malakas pa kay sakin. Naso kaming magkasama? At si Puso, dala marahil ng pangihina pa o pangalabo ng ilaw, unang malabis niyang pagtataka ay di nakilala sa sandaling iyon si matandang edeng. Kaya anya, kaawa-awang matanda, marahil ay napagkamalan ninyo ako, pagkat matagal ng panahong namatay ang aking ina at di ko man lamang kayo nakikilala. Kayon man, mula ngayon ay paparahin ko kayo ay tunay na ina alang-alang sa mairog na pag-aalagang ginawa ninyo sa akin. At salamat sa gayon, ako'y muling nabuhay. Kung sakalit kayo nakaranas ng kakulangang palad na mawala ng anak, ay maging ako na po ang makapalit at maaasahan ninyong ang buong buhay, kotwagas na paganti, at labos ihahandog sa inyo. Hindi ako kulang palad, kundi napakamapalad nang makita kitang mabuti na. Gayon din, hindi ako namamali. Makinig ka, irog kong anak. Isang dalagang kulang palad ay pinagtulungang inagaw ng kanyang mga kamag-anak sa lalaking kasintahan katipan. Dinala sa malayo at do'y pinilit ipakasal sa isang Amerikano. Ang dalaga ay nagkunwaring umayon at napakasal nga, dili ang hindi. Ngunit mula rin doon sa simbahan ay tumanan siyang patungo sa bulubundukin upang hanapin ang dati tunay niyang kasintahan. At nanguwag siyang malapastangan ng mga lalaki ay naglagay sa ulo ng uban at nanamit ng tulad ng isang gusgusing matanda. Ang dalagang iyan ay, na ito ngayon. Pagkasabi nito ay agad inalis ng kanyang balat kayong uban at ipinakilala na ang tunay na taging ting ng kanyang tinig. At nagli nga namang lumitaw ang luningning ng bukang liwayway na maipaparis lamang sa sumilang noong lalangin ang sang at nang lumitaw ang kauna-unahang liwanag. Napasigaw si puso sa katwaan at namamanghang idinidipa ang mga kamay ay nagsalita ng pabuntong hininga. Liwayway! Liwayway kong hirang! Sumapiling naman agad si Liwayway at magiliw niyang hinaggan sa bibig, bago sila nagyakap ng mahigpit, samantalang inuulit-ulit ng dalagang marmol ang aniyay. Ako'y iyot iyo rin, at iyong iyo kahilanman. Magiliw na magkahalo ang kanilang mga luha at ani puso nang makalipas ng makalipas ang sandali. Malungkot na kapalaran ng akin, hindi na maaaring kantan kita kung ganyang ikaw ay kasal na sa iba. Muling hinagka Liwayway si puso at nagilo niyang sinabi ang anyay. Gamaling ka nawa agad, nakilang bayani ng katagalugan. Kung tungkol sa aki, ako'y iyot iyo rin. Mangyaring ang mangyayari, pagkat di maaaring pagsawahin ng isang baka sa isang kalabaw. Kahit ako'y patayin, hinding hindi ako makasasama sa asawang ipinilit sa akin. Huwag kang mangarap, kahabag-habag kong liwayway pagkat siya'y iyong iyon ng asawa at di maaring pawiin pa ang naisulat na. Anong naisulat ang sinasabi mo? Ang pagalit na sagot ni Liwayway. Ang iyong pag-aasawa at ang batas na naguutos na dapat sumama ang babae sa kanyang asawa. Ang batas, ani Liwayway sa labos na katigas loob. Ang batas na pawang gawa lamang ng mga tao ay di umaabot ni mga yaring lang sa dalawang puso na pinagtali ng pag-ibig. Ang mahalagang pag-ibig na ito ay siya lamang tanging makapagahari sa dalawang pusong nagkakasintahan ng mataos. Paong matatamis ang iyong pinangungusap buhay ko, tatapot din na makakalag ang pinagtali sa bendisyon ng pare. Anong muwang ng pare? Ang lumikha lamang ang makatatalos sa kalooban ng mga tao. Kaya naman sa dalawang pusong nagmamahalan tang ipinagkakaloob lamang ang mahal na pagpapala. Talagang tayo ipinanganak na kulang palad, pagkat di ang lahat mong tinuran. Di sasalang paparasahan ka pa, kahabag-habag nga sinta ko. Di mo nga may iwan ang iyong asawa at pipilitin ka ng may kapangyarihang makisama sa kanya pagdating ng oras. Nagkapatiwakal naman ako bago kita iwan. Ito'y asahan mo. Huwag na liwayway. Limutin mo na ako. At upang maging kaaliwan mo'y sukat ang malamang ako sa iyo'y lubos kumikilala ng malaking utang na loob at ngayon mawamatay ako sa gitna ng lalong di masayad na kaginhawaan dahil sa pagkaalam pung iniibig mo pa ako hanggang dito. Nagyakap silang dalawa, niniyak na di matutuhan ang maghiwalay para bagang di na sila muli pang maghikita. Katapusan ng ikaanim na kabanata. Recording ni April Gonzales ng Cavite. Ikapitong kabanata na ang sing, sing ng dalagang marmol ni Isabela de los Reyes. Ang LibriVox recording na ito ay nasa public domain. Recording na April Gonzales. Ikawalong kabanata. Nang sandaling ito kami dumating, at nang makita kami ng heneral ay nagdumali sa mapitagang pagtanggap sa amin, at matapos na kami handoga ng upuan at paalisin ng mga babae, ay nagsalita. Pabunyeng Koronel Puso, Anya Pinupuri naming lahat ang iyo pong di karaniwang katapangan sa pagtatanggol ng iyong bayan. Ganyan ang dapat alagatain ng lahat ng lalaking may dangal. Ngunit kayo'y aming nalupig dahil sa kabutihan at kasaganaan ng aming mga nagagamit sa labanan. Gayunman, kami hindi na parito upang agawin ang inyong mga lapain at kayo'y alipinin. Naparito kami upang kayo turuan at tulungang ihanda ang inyong bayan sa ganap na pagsasarili at sa gayo itutulong naman namin ang madlang karunungan at kayamanan ng Amerika upang maging maayos ang inyong bayan at upang kayo'y magkaroon ng mga paaralang uliran, treng matutulin, mga tulay na bakal, mga bagong makina sa pagbubukid, at iba pang mga dakilang paraan upang ibunsod ang pagkasulong ng inyong bayan. Tungkol sa inyo, alam mo po na kayo'y nabihag at maling nabuhay dahil lamang sa aming mga pag-iingat. At dahil dito, ngayon hinihiling ko sa inyo na kami tulungan naman ng pagpayapa sa inyo pong bayan at kayo manong patuloy ng pagsuko at pagkapakumbaba sa Amerika. Minabuti ko po ang lahat ng inyong ipinahayag, ang sagot ni Puso. nuni, di ako makapanunong pa ng pagsuko at pagkapakumbaba kundi isang tapat na pakikipagkilala lamang sa Amerika. Kung totoo nga ang sinabi mo po na ang ipinarito ninyo ay upang kami tulungan lamang na makapagsarili pagating ng panahon, karapat dapat ang iyo pong sagot, matapang na bayani. Tinatanggap ko ang inyong panunumpa na pagkipagkaibigan sa Amerika, at mula ngayon ay makalalaya na kayo't makaparoroon ko sa anibig. Pinasasalamatan ko kayo ng taos sa kalooban, ngunit ano ipasisya mo po sa kahabag-habag kong kasintahan na pinilit ikasal sa isang Amerikano? Di ba ninyo namasdan ngayon lamang na ang pag-aasawa ng mga Amerikano sa bubaing Tagalog ay nagiging parang sulat ng siklamang at sa wakas ay iniwat-sukat ang mga kulang palad na Filipina? Pagkatapos na masunod ng kanilang hangad, gayon din ang kasanliwayway sa Amerikano, pagkat siya'y pinilit lamang. Bukod sa rito, ang Amerikano naging asawa ni Liwayway ay nahihiya ng pamisan pa sa kanya, nang malamang siya'y sa inyo nakisama. Kung ibig mo po ngayon, day, ikakasal kayo ng General Priboste. Opo, ang sabay na sagot ng magkasintahan. Ngunit, kami po'y nabibilang sa mga alagad ng simbahang Tagalog, kaya ibig nami ikasal ng aming ding tunay na pari lalong mabuti ngayon hindi pa ko ng isang magalang na paanyaya ang kagalang-galang na padre aglipay may general castrense ng katagalugan at nais ako na sana ang maging inaama ng balitang koronel na tagalog at ang magandang filipina na magiging oleran ng mga babae sa pagamatimtimang pag-ibig Di lumipas ang isang oras at dumating ang kataas-taasang pinuno ng paring tagalog at sa harap ng maraming pinunong Amerikano ay ikinasal si Coronel Puso kay Liwayway na nakasisilaw sa kanyang kahinhinan at kagandahan. Sa wakas ng kasal ay sinabi ng General Amerikano, Mabuhay nawa kayo ng mahabang panahon sa lubos na katahimikan at kasyahang loob. At nais ko na ang inyong mataos na pagmamahalay magbunga ng batang pawang mabait at pasintahin sa dinabuang lupa. At ngayon, parang munting handog ko sa pagkainaama ay pinamamanhik dakilang koronel puso sa tanggapin ng katungkulang pagkapinuno, gobernador, sa lalawigan ng kabulaklakan upang ikaw po na may makapaglingkod sa ikapapayapa ng inyong bayan. Tinanggap ni Puso sa lubos na pagkakilala ng utang na loob at silang mag-asaway na buhay sa lalang sa pag-iibigan at sa lubos na pagkakasundo. At sa ilinakad ng panahon ay nagkaroon sila ng tatlong anak na makabuluhan at ikinadangal ng lalawigang kabulaklakan. At ang sing-sing na linubid ay siyang naging buhol upang paglakipin ang dalawang pusong uliran sa pagsisintahan at sa pagmamahalan. Wakas Katapusan na ikapitong kabanata. Recording ni Ipel Gonzales ng Cavite Ikawalong kabanata na ang sing-sing ng lalagang marmol ni Isabela de los Reyes. Ang LibriVox recording na ito ay nasa public domain. Recording ni April Gonzales Kay Liwayway Pipitang himala sa bayang baliwag Sa mga tuwa longkot na masaklap Alalahanin mo sa iyo'y pagsintang matimyas Nang tangi sa iyo'y umibig ng ganap Eding maligaya, mga salitaang Sa ating naghain sa yang kalangitan Ang ating titigang sagana sa laman Di na mangyayaring muli nating kamtan Pagsintay dalisay, walang kahulilip Libo-libong mundo, buhay sampung langit. Sa iyo'y handog ko sa pagpupumilit. Sa patotohanan ng aking pag-ibig. Iniinis yaring abang kaluluwa. Panahon nagdaan kong maalaala. Lalong nagdaragdag ng matinding dusa. Ngayon di na akin ang iyong pagsinta. Tugon mong mahigpit, ako ay iyo rin, sakalit magliloy buhay ko'y amisin. Wala nang pipita sa aking pagiliw. Yamang aalis ka, Upalad kong iring. Ay anong kadali at tagbago ikaw sa aking pagsintang magandang liwayway. Ikaw rin ang giliw. Panaginpay ikaw. Mga pangako may pag-asa ko'y tunay. Katapusan ikaw ikawalong kabanata at katapusan ng ang sising ng dalagang marmol mga nangyari sa si paghihimagsik ni Isabela de los Reyes y Florentino isinalin mali mula sa Kastila ni Carlos Viray ito ay inirecord ni April Gonzales ng Cavite sa petsang ikalima Mayo, dalawang libo at labing dalawa. Maraming salamat po. Ikasiyam na kabanata na ang singsing -sing ng dalagang marmol ni Isabelo de los Reyes. Ang LibriVox recording na ito ay nasa public domain. Recording ni April Gonzales. Kay Liwayway. Pipitang Himala sa Bayang Baliwag sa mga tuwa mo't na masaklap. Alalahanin mo sa iyo'y pagsintang matimyas, nang tangi sa iyo'y umibig ng ganap. Eding maligaya, mga salitaang sa ati naghain sa yang kalangitan, ang ating titigang sagana sa laman, di na mangyayaring muli nating kampan. Pagsintay dalisay, walang kahulilip, libo-libong mundo, buhay sampung langit, sa iyo'y handog ko sa pagpupumilit sa patotohanan ng aking pag-ibig. Iniinis yaring abang kaluluwa, panahong nagdaan kong maaalala. Panahong nagdaan kong maalaala, lalong nagdaragdag ng matinding dusa. Ngayon di na akin ang iyong pagsinta. Tugon mong mahigpit, ako ay iyo rin, sakalit magliloy buhay ko'y amisin. Wala nang pipita sa aking pagiliw, yamang aalis ka, upalad kong iring ay anong kadali at tagbago ikaw sa aking pagsintang magandang liwayway. Ikaw rin ng giliw. Palaging pa'y ikaw. Mga pangako mo'y pag-asa ko'y tunay. Katapusan ang ikasyam na kabanata at katapusan ang ang sising ng dalagang marmol mga nangyari sa si paghihimagsik ni Isabela de los Reyes y Florentino isinalin mali mula sa Kastila ni Carlos B. Mundo. Ito ay inirecord ni April Gonzales ng Cavite sa pechang ikalima ng Mayo, dalawang libo at labing dalawa. Maraming salamat po.